Pagsumbong sa kaso ng bullying sa mga paaralan sa La Union maaari nang iparating sa pamamagitan ng QR code. Para sa detalye kasama natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM Report. Nakapaskil ngayon sa loob ng La Union National High School sa QUD Annex ang tarpaulin na naglalaman ng QR code upang direktang maisumbong ang anumang kaso ng pang-aabuso at bullying sa loob ng paaralan. Ito ay sa ilalim ng Project Sagip Safe Speak platform na inilunsad ng La Union Schools Division Office ngayong Hulyo na may layuning makapagtatag ng ligtas at paaralan na malaya sa pang-aabuso. Magkatuwang sa programa ang Kagawaran ng Edukasyon sa San Fernando City, La Union, lokal na pamanaan at La Union Police Provincial Office. Bukas ang programa hindi lamang sa mga mag-aaral kundi pati sa mga guro at iba pang stakeholders ng paaralan na dumaranas ng anumang kaso ng bullying at pang-aabuso. Mayroon na rin itinalagang QR code sa iba pang pampublikong paaralan sa lalawigan upang agad maaksyonan ang anumang reklamo. Abiso ng otoridad, huwag mag-atubiling lumapit sa mga otoridad upang agad matuldukan ang anumang pang-aabuso. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan. Ito si Idol Jam Victorio. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.